lagyan nyo lang ng title. So, lagyan natin ng title. Lagyan natin me. So, kayo na bahala kung anong title lang ilalagay nyo. And then, naka-private siya guys. So, i-click natin yung sa gilid. Ayan, may lalabas na tatlo. So, public, unlisted, and private. So, public lang natin guys. Hi guys! Welcome na naman sa aking YouTube channel. So, for today's vlog, ay ituturo ko naman sa inyo kung paano gumawa ng playlist at paano mag-save sa watch letter. Na isang click mo lang, automatic, andun na lahat sa watch letter, lahat ng videos. So, ayun, pupunta tayo sa YouTube. Ayan guys. And then, may nakikita kayong new playlist dyan. I-click lang natin yan. Tapos may lalabas guys na lagyan nyo lang ng title. So, lagyan natin ng title. Lagyan natin me. So, kayo na bahala kung anong title lang ilalagay nyo. And then, naka-private siya guys. So, i-click natin yung sa gilid. Ayan, may lalabas na tatlo. So, public, unlisted, and private. So, public lang natin guys. Click natin. Ayan, and then create. So, ngayon guys, nakagawa na tayo ng playlist. Maghanap tayo ng videos na ating isa-save sa playlist. So, click, search. Ayan, i-click natin itong nakaano dito sa yan. Ayan guys. So, maghanap tayo ng videos dito na ating isa-save. Ayan. So, ayan, i-click natin itong dots. And then, save to playlist. Ayan, me. Click natin yung me. Done. Click ulit. Save to playlist. Me, done. Me, done. Ganun lang guys, paulit-ulit. Ayan. So, mag-save tayo ng marami. Para makita nyo talaga guys na para pag i-save natin sa watch letter na isang beses lang, masisave siya lahat. Ayan. Save tayo ng marami guys. Ayan. So, marami tayong isi-save. So, ayan guys, babalik na lang tayo dito sa library. So, refresh natin. Ayan guys, nakikita nyo yung me, may 10 videos. So, pupunta tayo dito sa ating your channel. So, makikita mo siya guys. Ayan. Punta na tayo sa playlist. Or even sa nakikita naman siya yan. Mas better sa playlist. So, ngayon, para makuha nyo naman siya guys at para ma-save natin sa watch letter, i-click lang po natin yung tatlong dots. Ayan, may lalabas po ditong tatlong may nakalagay delete, edit, share. So, ngayon guys, i-share, pipindutin natin yung share at ika-copy natin yung link. Copy link. Ayan. So, ngayon, cancel natin. So, ngayon guys, pupunta naman tayo sa Chrome. Click Chrome. And then, ayan guys. Yung link na kinopy nyo doon, ipipaste nyo lang po siya dyan. Ayan, search natin. Ayan na siya guys. So, kung nakikita nyo guys, ayan, maraming nakaano dyan. So, i-click lang natin to. And then, stop. Stop nyo lang yung, stop nyo lang yung video. And then po, ayan, may nakalagay dito sa baba. Pupunta naman tayo sa baba. At, para makita natin yung save dito na save watch letter. So, i-click lang po natin. I-click natin yung nasa baba guys. Yan, click. Yan, tuki lang natin. So, may suggestion dito.
add to queue, save to watch letter, save to playlist, not interested, report. So, i-add to queue lang po natin. Ayan na siya guys. So, hanapin nyo siya dito sa pinakababa. Ayan yung Kondora. So, ayan yung Kondora. Nakita nyo yung Kondora. So, ang gagawin natin dyan guys, para hindi siya masama sa watch letter, sa pag-save, ating tatanggalin. Yan. Click tatlong dots and then remove playlist. Ayan. And then, punta tayo sa save. Ayan. Ito, nakikita nyo dyan. Click. And then, pupunta po tayo sa watch letter. I-click natin yung watch letter. Ayan na guys. So, ngayon po, balik tayo sa YouTube. Ayan, click. So, ngayon guys, punta tayo sa watch letter. Titignan ho natin kung andun ba talaga. So, ayan na siya guys. Andito na yung 11 videos na nakasave. So, isang click lang talaga guys, di ba? Andyan na siya. Ayan. So, hindi na kayo mahirapan mag-isa-isa. Ganun lang ho ang gagawin nyo. Para masave po lahat. Kahit 100 plus pa yan, 200 plus pa yan. Ayan. So, sana may natutunan kayo sa aking tutorial ngayon. Kung may comment, suggestion, pwede nyong i-comment below para ating sasagutin. So, maraming salamat guys at sana hindi kayo magsawa panoorin ang aking videos. So, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mo kalimutan mag-like at i-subscribe mo rin ang aking channel at i-share mo na rin para maraming matuto din. So, dito na lang po at maraming salamat. Bye-bye!